Magandang gabi, narito na ho yung ating pinakahuling update sa ating binabantayang bagyo na si Super Typhoon Goring na may international name na Saula. As of uh, 10pm nga huling na mataan ang mata ng bagyong, ang sentro ng mata ng bagyong si Super Typhoon Goring sa layong 125 km silangan ng kasiguran sa lalawigan ho ng Aurora. So sa ngayon nga, napanatili niya yung kanyang lakas sa 185 km per hour malapit sa gitna. Ayan ho yung maximum sustain wind sabang yung pagbugso o yung gustiness ay nasa 230 kilometers per hour. Ito ngayon ay nagsisimula ng kumilos pa silangan, timog silangan, sa bilis naman na 10 kilometers per hour. Maliban nga kay Bagyong Goring, minomonitor din natin. Ay isa pang bagyo na nasa labas ng Philippine Air Responsibility. Ito ho ay huling namataan, May git dalawang 2,000 km silangan, ah, hilaga silangan ng Eastern Visayas. Hindi natin inalis yung posibilidad na ito ay pumasok ng Philippine Air Responsibilities sa linggong ito. Samantala, patuloy pa rin yung pag-iral ng southwest monsoon o habagat particular na nga, dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon pinaiigting ng bagyong si Goring itong ating southwest monsoon kaya asahan pa rin natin kahit na walang direktang epekto yung bagyong Goring o hindi naaapektuhan, hindi nagdadala ng mga pag ang hanging habagat ang siyang magdadala naman ng pagulan ulan dito sa may kanlurang bahagi ho ng Luzon at ng Visayas. Narito ating pinakahuling track ng bagyong uh, Goring. Makikita huli nyo dito sa uh, bahaging uh, ito kung saan itong bagyo ay sisimulan na nga kumilos pa silangan timog silangan. Basically ho, lumiliko itong bagyong Sigoring at inaasahan nga natin patuloy itong kikilos hanggang bukas pa silangan timog silangan. Eventually ho, bandang araw ng Martes magsisimula itong kumilos pa hilaga at hilagang kanluran. Sa ngayon, basta sa pinakahuling nga uh, ng Bagyong Goring, hindi na natin inalis yung posibilidad na ito ay maglandfall sa isa sa mga isla ng Batanes, lalo na kapag nagpatuloy itong medyo southerly trakho ng Bagyong Sigoring. Mapapanatili niya kanyang super typhoon category kayong mga kababayan natin, lalo na sa Batanes iba yung pag-ingat to dahil nga hindi natin inalis yung posibilidad na ito ay lumapit at mag sa mga islas ng Batanes. Lalabas naman ng bagyong goring araw ho ng Webes, posibleng hapon o gabi. So patuloy pa rin natin itong imomonitor sa mga susunod na araw. Nakataas naman ang signal number 2 dito sa may silangang bahagi ng Isabela, silangang bahagi ng Quirino at extreme northern portion ng Aurora. Signal number 1 naman sa Batanes, Babuyan Islands, Mainland Cagayan, nalalabing bahagi ng na Isabela at ng Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, signal number one din ho sa silangang bahagi ng Ilocos Norte, kasama yung silangang bahagi ng Nueva Ecija, nalalabing bahagi ng na Aurora, Pulilio Islands at Calaguas Islands. Sa mga lugar kung saan nakataas si signal number one, at signal number two, iba yung pag-iingat to dahil makakaranas ho ng mga pag at mga pagbugso ng hangin. Direktang epekto ho yan ng bagyong si Super Typhoon Goring. Samantala, dulot din ng bagyo, inaasahan pa natin ng mga malalakas na pagulan, partikular sa ang bahagi ng Cagayan at Isabela. Habang bukas ng gabi hanggang Martes ho ng gabi, inaasahan din natin ng mga pagulan, malalakas na mga pagulan ho sa Batanes, Babuyan Island, silagang bahagi ng Cagayan, Apayaw at Ilocos Norte. Samantala, ang epekto ng hanging habagat na pinaigting ng bagyong Goring ay magdadala ng mga pagulan, lalo na sa may Sambales, Bataan, Occidental Mindoro, gayon din sa Cavite, Batangas, silagang bahagi ng Palawan, kasama yung Kalami at Cuyo Islands at Antique. Halos ganito rin po inaasahan natin pagdating ng araw ng uh, Lunes ng gabi hanggang Martes ng gabi, magiging maulan din sa malaking bahagi ng Sambales, Bataan, Occidental Mindoro at sa iba pang bahagi ho, sa may western section ng Luzon kasama din itong bahagi ng Antique, southwestern portion ng Iloilo at north northwestern portion ng Aklan. So yung western Visayas so makararanas din ng malalakas na mga pag dulot ng dulot ng hangin habagat na pinalalakas ng bagyong Goring. Bandang araw naman ho ng Martes ng gabi hanggang Merkulis ng gabi, asahan din natin yung malalakas ng mga pag sa Sambales, Batan, Occidental, Mindoro. Itong tatlong mga lalawigan na ito na nasa may westernmost part ng Luzon asahan ho sa mga sunod na nakikita ho natin magiging maulan dulot nga ho ng hanging habagat kaya iba yung pag-iingat lalong lalo na doon sa mga lugar na may madalas na binabaha o may mga pagguho ng lupa sa mga kababayan natin dito sa so, may kanlurang bahagi ng Luzon at ng Visayas iba yung pag-iingat ho maganda po kayo sa inasang malalakas ng mga pag-ulan na dulot ng habagat at kagaya nga po ng binabanggit ko, iba yung pag-iingat, lalo na sa mga lugar na madalas humbain at sa mga lugar ro, kung saan pa ulit-ulit na inuulan sa mga nakalipas na araw, posible ho yung mga landslide o mga biglang pagguho ng lupa. Samantala, posible din yung mga pagbugso ng hangin sa mga lugar ng Aurora, Bataan, Kamaynilaan, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Visayas, Tinagat Islands, Kamigin, at Zamboanga Peninsula. Sa mga susunod na at least, at least in the next three days, Asahan ho, sa Luzon, Visayas, kasama yung uh, Zamboanga Peninsula at Kamigin. Magkakaroon ho ng mga pagbugso ng hangin, dulot huyan ng hangin habagat na pinalakas ng bagyong sigoring. May nakataas pa rin tayong gale warning, particular na sa mga baybayin ho ng Luzon, yung silangang baybayin ho ng Luzon. Gayun din sa kanlurang bahagi ho ng western Visayas, delikado pa rin maglayag. Yung mga maliit sa sakyang pandagat at mga bangka sa bahagi ito ng ating bansa, kaiba yung pag-iingat to. Posible ho, makansela yung mating mga, mga pagbibiyahe, lalong-lalong na po yung may maliliit na mga sakyang pandagat.